ay dumadaan din sa proseso. Subalit, dapat na walang kinikilingan po. Uh, ang Department of Labor... Department... Ano, pong proseso yon sir? I don't think magbanggit tayo ng proseso rito. Proseso, yes, mag-uusap yung tatlo. Pero dapat, sir, ang proseso, meron dapat katabi, represent, somebody representing the, the worker. Ang nangyari, sir, kadalasan kapag nagigpag-usap po yung worker sa arbiter at inireklamo yung kumpanya, wala po siyang representation, ayaw pong magpapasok na arbiter. Kami nga po, reporter na, hindi ko kami pinapapasok. Bakit? Siguro po, dahil eh, magkakaroon ng lagayan. Thank you, uh, Mr. Chair, Chairman, Senator Jingo Estrada. Secretary Laguesma, ilan po sa inyong records, sa, sa data ninyo, ang mga workers na underpaid? Do you have that data? for us um, wala. Po. wala po akong specific na dala sa ngayon subalit so handa po kaming magbigay mag-submit okay sa sa committee okay. ng nasabing dato ano po ang ginagawa niyo ngayon or oh, do you have a plan or a system in place para ma-address po itong uh, mga workers na time and time again hindi po nabibigyan ng tamang pasahod uh, hindi po sila nakatanggap ng minimum wage ano po yung mga sistema ang inyo po inilatag. Kasi ako, po for the longest time, for more than 20 years, ito po palagi ang inireklamo ng mga gagawa sa aking programa, sa akin personally. And palagi po ako nagbibigyan ng suggestion, palagi po ako pag usap sa mga taga umuo lang sila, pero hindi pa rin po nagagawa ng paraan. Hanggang ngayon, marami pa rin po mga hindi nababayaran ng tama, hindi nabibigyan ng tamang pasahod. Kayo po, ngayon kayong bagong upo, ano po yung plano ninyo para ma-address na po itong napakatagal ng panahon na inaapi po yung mga gagawang Pilipino, hindi po binibigyan ng tamang pasahod, underpaid po sila, walang benefits, hindi binibigyan ng overtime, hindi binibigyan ng 13-month pay, etc., etc. Ano po yung inyong plano dyan, Sir? Maraming salamat po sa katanungan. Dalawa po ang uh, pwedeng gabing intervention o pag assistin ng Department of Labor and Employment. Una po yung may kinalaman doon sa regular inspection program na dapat po ay nakakaroon ng annual na inspection ang mga kumpanya, lalo na po yung mayroong uh, natatanggap ang Department of Labor and Employment na reklamo. Ang ikalawa po yung tinatawag na technical assistance bill kasi ang atin pong uh, configuration po ng atin pong mga kumpanya, malaking bahagi po yung nando doon sa micro and small enterprises. Sorry sir, can I interrupt para mapabilis maray pang tatanong. Annual inspection, Uh, meron po kayong tinatawag na uh, visitation authority, tama? Pero ako po mismo ng dalawang mata ko nakita ko, kumisang pinapalayas lang po kayo ng mga kumpanya na pinupuntahan nyo. There were so many instances, kasama po pa yung mga reporter namin dahil may nagreklamo ng mga magagawa. Pagpunta po namin doon sa kumpanya, kasama po kay mga taga-DOLI, pinapalayas lang po at ang sinasabi po, bumalik na lang kayo tomorrow kasi nga hindi kayo nagbigay ng notice sa amin and then babalik po kami kasama yung DOLI the following day matapos mapalayas, nakapag-prepare na po yung isinumbong na employer. So yan po ba sa ngayon, sa, sa inyo pong... Uh, pamamahala, hindi na po mangyari yan, na lang po kayo ng mga kumpanya na nireklamo? Ano sa po sa guarantee? Ayos, isa sa ayos po namin, eh, yung mga nakikita namin na may bahagi sa proseso, upang hindi naman po nasasayang yung siyatabi natin na pag-iimbestiga. No, no, pa no, no. What I'm trying to say, Secretary, ano po yung... Uh, plano po ninyo o yung sistema na inilatag ninyo para masiguro na hindi na po kayo palalayasin ng mga kumpanya na inyong binibisita. Kasi po, ang palaging sabi ng kumpanya na wala kayong karapatan na pumunta rito through the security guards dahil wala kayong binigyan ng notice sa amin, wala dito yung aming amo, wala dito si manager, kaya balik na lang kayo bukas. So, sa mga ganong klaseng senaryo, ano po yung plan B kapag kayo po'y pinalayas, nag inspeksyon po kayo? Meron po kaming nga uh tinatawag na visitorial power. Eh. Bahagi po yun na dapat magkaroon po kami ng access sa mga kumpanya. Kaya nga po, paano, pag po pag, pa nga po pag pinalayas kayo? Kasi po ako, I'm talking from experience. I'm not talking dahil lang sa gusto ko lang po makapagsalita. Pag, pag kami naman po ay pinalayas ng wala pong sapat na kadahilanan o no? may tamang kadahilanan, Opo. siguro po yun aming i-interpretin na meron silang itinatago sa amin. At Kaya po, meron, meron hubang sanction? Meron pang parusa? Ano po? Meron ba kayong bibigyan na parusa doon sa mga nagpapalayas po sa inyo na, na mga kumpanya na gusto niya inspeksyonin? Kasi po, rampan po ito. Um, again, I'm talking from experience. Andami ka na po mga reporter na pinapalayas po. Hindi kami. Yung doli po, papalayasin kasama yung aming reporter dahil wala rin po silang uh, notice na ibinigay. Dapat nagbibigyan na po ng notice. So, bawal daw po yung surprise inspeksyon kasi wala si manager. Ngayon, sa uh, Secretary, ano po yung inyo pong gagawin? Halimbawa kayo pinalayas, uh, meron hubang sanction na ipapato nyo or parusa? And then sir, uh, sana, sir, kung halimbawa nakalusot na kayo, pinayagan kayo, may iba naman kasi pumapayag din. Uh, sana ang akin pong suggestion, kapag nagkikipag-usap po ang inyong mga uh, uh, kawanin kawani ng dole doon sa kumpanya na inspeksyon, dapat po transparent. Ang nangyari po kasi, papasok po inyong mga kawani, closed door, and then paglabas na kanisi and then uwi na. Sana sir, open. dapat po, nakikinig po yung mga nagreklamo, nandiyan po lahat. And then after that, binibigyan po ng kopya, lahat po ng manggagawa doon sa kumpanyang yon kung ano po yung napag-usapan, ano po yung mga plano, gagawin ng dole na nag para doon sa kumpanyang yon ano yung mga kamalian na kita nila, etc. Et, cetera, et cetera. Kasi sir, kadalasan hindi po ang transparent sir eh. Sorry sir, I'll be straight and upfront to you. In fact, there was a time nagsuggest ako sana pag pumunta po yung mga inspector ninyo, dapat walang bulsa. Kasi kadalasan pag labas, punong-puno na po yung bulsa. Kuminsa mayro mayroon pang daladalang mga supot. Hindi ko alam kung ano naman mga supot na yung pag Maraming salamat po sa inyong mong kahi. Bahagi po yan ang aming tinatanaw na dapat pong isaayos. Yung pong transparency dapat maging bahagi talaga ng paglilingkuran sa pamahalaan. Uh, amin pong isasaalang alang ang inyong binibigay na mga kahi uh, Kung hindi naman po ninyo mamasamain, babanggitin ko po, po lamang na ito po ang aking uh, pangatlong buwan sa Department of Labor and Employment. Uh, ako naman po siguro hindi naman po kalabisan na humiling sa inyo ng panahon upang matignan yung mga reklamo, especially po yung mga specific. Kasi gusto rin naman po nating matugunan yung mga karaingan yung mga pinapaabot na problema ng ating mga manggagawa lalo na po may kinalaman sa pag-abuso sa kanilang karapatan. So, okay. yun lang po naman siguro ang aming... Sir, sir, makasigitore. Now, isa pa. Kapag pumupunta po yung aming reporter uh, sa, sa Dole para po uh, pag-usapin po yung pong kumpanya at saka yung pong nagreklamong manggagawa, more often than not, ginagawa pong closed door ng inyong pong mga arbiter. Bakit? Bakit? Your guess is as good as mine. Ang nangyari, nag-uusap po si Arbiter, si Company, and then kami po ay pinapalabas. Kasama okay, Arbiter, Company, and then yung si Complainant. Si Complainant po, walang representation. Kasi nga po, pinapalayas kami. So, ang nag-uusap-usap, tatlo lang. Paglabas, tinatanong po namin Complainant, ano nangyari? Malungkot. Kasi nga, punersa ng Arbiter na, sige, pumayag ka na, kaysa naman wala. So, yan po ba'y maasahan ko na hindi na mangyari ngayon under your watch, sir? Doon po sa usapin na kung saan walang transparency, siguro nais nice ko rin pong paliwanag na ang Department of Labor and Employment po ay dumadaan din sa proseso, subalit dapat na walang kinikilingan po. Uh, ang Department of ano, Labor po, Employment... ano pong, proseso yon sir? I don't think magpanggit tayo ng proseso rito. Proseso, yes, mag-uusap yung tatlo. Pero dapat, sir, ang proseso, meron dapat katabi, represent, somebody representing the, the worker. Ang nangyari, sir, kadalasan kapag nagigpag-usap po yung worker sa arbiter at inireklamo yung kumpanya, wala po siyang representation, ayaw pong magpapasok na arbiter. Kami nga po, reporter na, hindi ko kami pinapapasok. Bakit? Siguro po, dahil eh, magkakaroon ng lagayan o magkakaroon ng aregluhan, etc. Pasensya na sir, for the word, I'm just being frank. Kaysa naman patago ko sabihin at isaraparapan ko po sinasabi sa inyo. Eh, hindi naman po kayo kailangan humingi ng paumanhin ang uh, nais ko lang ipabot. Kaya nga po kami naririto upang makinig din ang mga mungkahi na makatutulong po sa amin upang tama ang pagpap pagpapatupad po ng mga programa ng department. At malaking uh, pasasalamat po doon sa inyong mga mungkahi na amin po ngayon nga ah, talagang tatanawin na malaking tulong upang yun pong mga inaasa ng mga manggagawa na hindi naman po siguro natin pinipinsa lang ah, mga namumuhunan dahil alam naman nilang dapat silang magbayad ng tama, magbigay ng benepisyo. Yun po ang direksyon na tatahakin po ng Department of Labor and Employment. Okay, dalawa na lamang po. Meron po akong sinagest doon sa mga taga-dole at sinasabi nila, that's a good idea, idol. This was the time na ako po i-broadcast pa lamang. Ang aking pong suggestion ay simply lamang. Bakit hindi po maglagay ng karatula sa lahat ng workstation, special sa mga factory? Uh, at doon po sa karatula na yun, nakalagay po yung makano yung minimum wage doon sa lugar na yun. Uh, at makano uh, magkano po yung computation sa overtime, ano po yung mga karapatan nila, uh, holiday pay, 13 month pay, etc. etc. And then sa baba, nakalagay doon, kapag hindi nag-comply, hindi compliant itong kumpanyang ito, ito yung aming hotline. So that would also serve as a deterrent, especially po doon sa mga uh, galing sa probinsya na dinadala rito, uh, walang kalam-alam, ignorante, if you will, uh, naisahan. Pero kung meron pong ganong klaseng notice, eh, baka naman mahiyaya yung employer na manloko. So siguro, sir, it's about time maglagay po kayo ng karatulang ganon. And then, pangalawa, sir, siguro sir magkaroon kayo ng MOE between you, BPLO, and Bombero. Dahil there were so many instances, nagkaroon po ng sunog sa isang factory, na namamatay po yung mga magagawa. Bakit? Kasi po yung fire exit, binabarahan, kinakandaduhan dahil sinasabi nila baka magnakaw daw po yung manggagawa. Mas mahalaga pa sa kanila yung isang perasong chinelas kaysa sa buhay ng manggagawa. So dapat po yun, sir, kung sabi niyo regular inspection, na nakikita na yun na yung fire exit ay natatakpan o naharangan, dapat po palaging open ang fire exit. Kung natatakot sila, baka pag nakawan sila magagawa, eh maglagay lang security guard. Tapos, dahil sa gustong pagtipid, eh nilalagay po sa panganib yung buhay ng magagawa. Ito na natatanggapin po namin ng inyong mungkahi sa Malaging bagay po na magkaroon ng tamang pagdisiminate ng informasyon na hindi naman po mali, maligaw o malin lang ang mga manggagawa may kinalaman po sa tamang benepisyo tamang pasahod para sa kanila. So, maraming salamat po At doon sa inyong mukahe. Sana, sir. Nasta na po, Mr. Chair. Sana, sir. Pagbutihin niyo po. Not you kasi bago lang ko eh. Pagbutihin niyo po yung trabaho niyo dyan sa Dole. Kasi, karamihan, sir, I'm sorry, ha. Tamad eh.